Namimili si Eva ng corn kernels. Ayan. Ngayon lang pala bumalik si Ems kanina. Ayan. Yes, yay. Dito na siya. Pero tara, mag-almusal muna tayo, kape. Ay, gusto mo magkanin? Kakasain ko lang, Ems eh. Ano na naman yan, Maggie? Ayun ang hinangata niya yung itim. Kasi yung nalailagay mo dyan. Bakit dyan ka nag-ano? Kalilinis lang ni Emma dyan eh. Ito naman. Doon na, sa labas ka na. Huwag na dyan. Papalit na ng ano eh. Lupa pa naman yung ano mo. So ayun, gagawin niya na lang tong terrarium. Paano to tanggalin mo kaya to? Oh. Magagamba niya. Parang ganyan ah. Hi guys! Magandang hapon. It's 3:15 na. Punta lang kami saglit sa ano sa MOA. Bibili lang ako nung isang diffuser ba yun? Yung pampabango sa ano sa room. Ayun para sa store. Kasi ang tagal ko ang tagal na nare-request yun. Nakakalimutan ko naman kapag pupunta kami mo ng MOA. So ayun, since wala namang ginagawa sa kuya daddy, niyaya ko siya. Wait, ang puti na ano ko. Pagmumukha ko. Pero yan mo na, mag-oil naman yan mamaya. Sabi ko kanya, tara punta tayo MOA. Tapos bila ko ng isang unan para kay Emma nga. Ayun, kasi walang unan si Emma. Then vase, kasi na ano na basag yung vase namin sa ano sa kwarto. Alam mo yung may trap ano, talaga yun. Oo nga eh. Niya. Oo, kasi mahaba yung flower, di ba? So laging sumasabit. Eh nung kailan ba yung Sunday ba yun? Nung umalis ako. Eh nung Sunday, paalis ako. May kinuha lang ako dun sa side ng table ko. Sumabit sa ano sa jacket ko. Ayun, natuluyang ano. Ay hindi, Saturday. Natuluyang na ano, nabasag. Sayang. Ano pa naman yun? 500 ata bili ko. Yes. Iyak ako. Preciosa. Maloka. So yung bibili lang ako ng ano, ng kapalit yung vase kasi itinusok ni daddy dun sa ano, sa tissue towel. Yung ano, yung gitna ng tissue, yung ano, yung mga bulaklak. Ouch. Sorry. So, ayun lang. By the way, gamit ko yung ano ngayon, yung ngayon pa lang first vlog. Yung bagong camera. Let me know guys kung magalaw pa para ma-adjust ni daddy yung ano, yung settings. Kasi inano ko lang siya, in-automatic ko lang siya. And then, ayun, natalian na kasi yung ano eh. Yung, ayun o. Yung lens. Kasi natakot ako baka mamaya maiwala ako. Wala, lalaglag yan. Pag-konting yan na lang. Oo nga. Pangga. Baka mawala eh. Mahirap na. So, ayan, we'll see you later. Nagkilay pala ako ngayon. Tinry ko yung ano, yung inglot na ano, na pangkilay kasi tagal na din bumibili ako ng mga, alam niyo na pagka ano, nanonood tayo ng mga YouTube ganun. Napapabili tayo, 'di ba? So, hindi ko naman nagagamit. As in, unang dot-dot ko rin ngayon doon. Baka maano pa ma-expire pa yung mga binili ko doon. So, ayun lang. Maliwanag naman yun. Malinaw so far. We're here na guys. Bakit kaya inaayos tong ano no? Ice skating rink dati. Ito kaya yung ano gagawing IKEA. Napabalita sa ano sa Facebook, 'di ba? Na magkakaroon ng IKEA dito sa Pilipinas. Between ano daw eh, between SMX, ay yung SMX tapos yung ano 'yan? Sports Center ano nga 'yan? MOA Arena. So, ito nga siguro. Laki. Malamang ito nga. Wala namang ibang place dito. Kasi parking na to. Di naman pwedeng gawing ano pa. Naghahanap sana ako guys ng ano, ng parang divider. Kasi dun sa kwarto ni Chris, diba? Alam ko masama talaga yung ano eh. Pagkabukas mo ng pinto, kama agad eh. So, ayun. Paanan pa naman yun. Kaya ito sana. Kasi nagmulat ako sa price. Tinan nyo naman. 5,000. My gosh. Alerts. Ang galing nito guys. Oh, ang ganda. Diretso may desk na. Oh. Kaso my gosh. 18,000. Pero okay oh. Diretso ano na study table na. Kaso pang ano, pang maluwag na
room yan. We're here guys sa Lugang. Ano to kuya? Taiwanese ba to? Taiwanese po siya. Taiwanese. So pag pronounce po siya ma'am is Lukang po. Lukang. Sorry. Small town in China po siya. Lukang pala Wala siya. kasing wala kasing G. I see. Chinese. Okay, so ayan, we have spinach soup, rice, and then, Huli ko na lang po yung sarap sila. ano to daddy? Beef, stir-fried beef. Ayan, let's eat. Pray na? Wait. I'm need chopsticks. Yung Father, Son, Holy Spirit. Yun. So, this is So, ayun. Kain tayo, guys. Ayun, dinner na namin to. Yung matira, uwi na lang namin. Masyadong madaming vegetable. Dapat pala nag-plain rice na lang. Ayan. Ano? Kamusta? Spinach. Sarap na. Init. Ayan. Sabi ko sa kanya, try niya spinach soup eh. Masarap talaga. We have Xiaolong Bao pa pala guys. Ayun. Gustong gusto ni daddy yung ano eh. Yung mayroong, ano ba yun? May soup sa loob na nakakapaso. Yeah. And like dumplings with Thank you so much for having a feast guys. Kain tayo. Okay. Okay na. Ay, thank you. Ayun, naubos ko yung ano guys. Yung Xiaolong Bao. Grabe, super yummers. As in, literal. Kasi yung flavor niya, hindi, flavor pa tawag doon. Yung Xiaolong Bao. Patola, tsaka shrimp and patola. So, diba? Perfect. Tapos yung ano niya pa, yung sabaw. Super yummers talaga. So, yun naubos ko. Tapos yung rice. And then yung soup. Isang tasa. For sure. Babalikan na rito. Sabi namin kanina nito. Hindi naman natin makain kasi first time na experiment na naman kami na ano, ng mga food. Pero busog. Hindi ako magsalita tayo. Sobrang sarap. Lalo na kung ano, ito pinili ko eh, yung ano, yung kangkong. Kasi favorite ni Chris yung mga ano, ganyang luto din ng ano, ng vegetable, yung mga stir fried na. So, sarap. So, mamayang gabi meron. Uwi namin eh. At dami pa. Sinadya naman namin ano, damihan yung order kasi para kami iuwi kami, hindi na ako bibili pa or hindi na ako magluluto sa bahay. Dami yung ano ko. Ang dami yung lipstick ko. Ayun. Parang gusto ko pong ano, Xiaolong Bao. Next time. Kasi mainit na mainit siya. Tapos pag ano, pag subo mo talaga, bursting yung ano, yung flavor sa ano, sa bibig mo, sa bao. Diba? Dab. Yun lang. Ako masyadong pakabusog. Yun lang talaga yung pinapako yung Xiaolong Bao. Tama ba? Xiaolong Bao ba yun? Yung maliit yung sasabi ko. O yun. Ayun guys, naka-promo sila. Anong pangalan ng ano niya, te? Aroma. Ayun. Pag bumili kayo ng 3, may free kayong isa or ayun, mga diffuser. So ano ka, no? 1,000 yung maano mo, no? 1,300 pesos yung itipid mo. So ayun, bumili ako ng puro ganito na lang. Ayun sila para ano, sa bahay tsaka sa store. Ayun. Ang bango nitong ano. Lalo na to, pang babaeng bahay. Pandalaga. Ano ba yung sinasabi? Pang babaeng bahay. Ayun.
Rainforest. Buksan mo nga ito, di. Umigo tong rainforest. Ang dami kong swatches, oh. Dumaan ako sa, sa Watson. Ano naman? May amoy pa yan? Ito paano? Ah, sige. May We're home, guys. Ayun, kumain na daw sila, sila Emma. Wala, kumalat naman yung ko. Ay! Ate! Hala, inano ni Groot! Naway mo si Yung Yung, ha? Birthday ni Yung Yung, eh. Junior! Ika dito, Junior! Junior! Wawa mo si Yung Yung, ay. Pugi-pugi. Bakit nagaganto, Daddy? Gaganon yung niya. Ano yung bulb? Pugi-pugi! Tapos si Pugi-pugi, eh. Tika dito. Happy birthday, Pugi-pugi! Ikaw ba si Pugi-pugi? Happy birthday, Junior! Ayan, birthday daw pala, guys, ni Junior ngayon. Sabi ni Clark, yung owner niya. Piniem ako. Junior! Asa na yun? Yung! Naway siya ni Gluten. Ko talaga Gluten. Pasok ko na nga din. Dito na si Chris, guys. Nailigo na daw. Oops. Aray ko, hindi dyan. Ito tayo. Dan. Sa loob. Op. Natakot tuloy si Yung eh. Hindi, ah. Aray ko, buksan mo na yung yung ilaw natin dyan. Ayan, yung ilaw pa rin namin is yung sa vanity ko. Yun pa rin. Ayan. Hello. We're home na, guys. Ayun. Kumain na daw pala sila, si Emma tsaka si Chris. Hindi na naantay yung yung take out namin. Anyway, baka mamaya magutom sila. At least may pagkain dyan. Ayun. Ito yung mga binili natin. Ano lang naman yun, yung diffuser, tapos yung pinapatak, and then unan. Bumili ako ng unan, dalawa kasi para kay Emma and then para dun sa pinsan ko. Yun lang. Tapos itong mga aso na gano'n na lang muna, nag dog food kasi hindi nila talaga kinakain, dineded na nila yung mga niluluto ko. So, ayun, bala ko nga bumili nung nung raw na dog food. Dog food. Meron sa FB nagbebenta nun, kaso parang kaderder naman. Kasi yung talagang siya, hilaw. Pwede kaya yun sa kanila. Kasi, wet type. Oo, wet type. Wet type. Parang yung mga dilatang pedigree na... Ay, ganon. Oo. Pero hilaw, Daddy. Yung gano'n talaga yun. Pero mas maganda daw yung para sa hininga nila, hindi mabaho yung ganon. So, try ko. Baka umorder muna ako ng madalawang kilo or tatlo para 80 pesos lang. 100 kasi kapag 1 to 3 kilos, 4 to 5 pala, yun ang 80 pesos. So, let's try. Sana kainin nila. Kasi si Dayungyung is medyo stinky yung laway ni Dayungyung. Tsaka si Poknat. So, ayun, para maano din. Kahit na nagde-denta stick sila. So, yun, order ako sila para matry nila. Then, ano ba? Wala, yun lang, guys. Ang chika ko for today. Grabe, sobrang busog ko. Pero ang sarap pa rin talaga nung xiaolongbao. Wala na yung patola. Yung! Nasaan si Yung? Inaway ko si siya ni Junior! Inaway ni bumili pala akong Ay! Wala, anak. Galing kami mo Gusto niya ng Turks. Meron ba sa MOA? Oo, nakakita kaya ako ng dati. Saan doon? Hindi ka na nag-anap eh. Naligo na. Ligo na to. Ay, bis na. Ayun, tapos nagpalit si Emma ng ulit. Ang tawag dyan, Ems? Cover. Ayun. Kainin nyo na lang to, Ems, pag nagutom kayo. Pasok na. Medyo mainit pa yun. Maya. Hindi nyo inantay eh. Gutom na daw siya. So, ito yung mga binili namin, guys. Yung buy one, take one na yung half na tawag dito? Cortina. Kasi kesa naman yung paggupitan ko sayang. At least ito pwede dyan sa pwede dyan sa
May, ano, ayun o, para matakpan yan. Ayoko nakikita yun. And then, ito nga yung diffuser. Isa dito sa kwarto. Tapos yung ginagamit dito sa kwarto, babalik ko sa sala. Tapos itong isa, dadaling ko sa, ano, sa store bukas. Then, ito. Oh, hindi! Ayusin mo na ngayon ano ni Chris, oh. Saksakan, adapter. Para dun sa kwarto ni Chris. Magamit na yung electric fan. Ayan, dalawang set pala binili ko. Para kapag ka magpapalit. And then, ito, tingnan mo. Cute-cute, oh. Ay, Yung-Yung! Happy birthday, Yung-Yung! Birthday ni Yung-Yung. Oo, birthday nga ng Yung-Yung na yan. Ayun, oh. Pagkakita ko agad, ay, Baisung. Ang cute-cute. 6 months ago, pero 6 months na siya no, sa, ano, sa dating, ano niya, daddy niya. So, ayun. Ang cute, no? Pag nagpalit-palit si Emma. Bagay ito sa, ano, dun sa plain lang na, ano, na sofa cover para makita siya. So, pag sa, ano naman, pag sa printed na sofa cover naman is maganda plain naman yung sa, ano, sa pillowcase. So, ayun lang. And then, itong vase, pamalit na sa nabasag ko. And then, ito, in case hindi magano, tumayo yung bulaklak. Tapos, ito, ayan, lagayan ng dog food. Kasi baka dagain eh. So, that's it lang. Feeling guwapo, nakakainis. Papakyut eh, no? Gila mo nga ako. Jockey. Tuwang-tuwa yan sa... Tuwang-tuwa yan yung sa... Ayaw kay Vice Ganda sa Showtime. Yung... Ano ba yun? Yung sa mga gay, dati na... Q&A. Sa Q&A, Miss Q&A. Tawang-tawa siya kay Vice tsaka kay ano, yung... Si Jackie. Kahit naman sino eh. Kahit ako yun ang inaabangan ko sa ano sa Showtime eh. Tapos wala na. Nilipat ko na or wala na, papatayin na namin. Anyway guys, ayun, magandang gabi. It's 9 o'clock na ata or past 9 na. Ayun, kanina pa ako nakapag hilamos. Nagsagot kasi ako ng mga messages sa Viber. So, ayun. Tapos finorward ko na agad kay Inday sa Viber message, Viber number naman ng store. So, ganun. Kasi may Viber na sila. Tapos may Viber din ako. And then, yung mga umu-order sa akin, pinapasa ko naman doon sa sa Viber. Hindi, nakakalito no? Pero, ayun. Pwede kayong umorder sa Viber ko, sa Viber ng RMK mismo, or doon sa, mag-message lang sa FB page, guys. Ayun. Nagsasagot pa na ako kasi pang ko yung ano ba yun? Pamatay oras ko yun. Minsan sa pag sa biyahe, yung ganun, kaya hindi rin ako masyadong nagda-drive. Kasi habang nasa biyahe is nagsasagot ako, so multitasking tayo minsan. Kahit nagluluto, ganun. Yeah, yun. And then, sanay tayo dun, guys. As in, kaya nahanap-hanap ko pa rin yung yung may sinasagot sa sa Viber. Minsan nga lang talaga, pag hindi carry, ayun, kinagabihan ko na siya nasasagot. Kaya minsan, late, gano'n, pagpasensyahan niya na. Pero, rest assured na ma-replyan ko lahat yan. Pero hindi nga lang, agad-agad. So, yun, I'm so thankful kasi pag uwi namin kanina, pag-check ko sa Viber, ang daming nagpasa ng mga nila, mga proof of payment. So, ayun, bukas papaship namin yung medyo madami-dami, kaya kailangan ko rin pumunta ng store. Ayun. Tulong ako sa kanila. Pag-testing ako kanina sa sa SM nung eyeliner. Pagpikit ko, dito na siya. Mga na akong panda. Kaya hindi ako nag-eyeliner unless yung super waterproof talaga siya, guys. Nakita ng pikit-pikit ko is nakastay siya sa sa eyelid, ay sa ko lang dito. So, ayan. Mag-skincare lang tayo. Ano pa bang agenda bukas? Baka maghanap kami ni Diane ng apartment. Kasi naghahanap siya, gawa ng nadodoble yung gastos niya. Kasi si Carrie, hindi magamit, gawa ng walang parking doon sa Don Carlos, 'di ba? So, ang ginagawa nila, nagta-tricycle sila every day. So, back and forth, 200 pesos. So, in
1 month in 30 days. Diba magkano yung 200? So, nasa, magkano yung daddy? 30 times 2, 6,000 na rin. So, ayun. Baka may kahati siya na yung fried niya ata. So, okay lang naman yun. Kasi, nag-ano ko dito sa may, sa may Cartimar, may nakita ko 12K din. Up and down. So, pwede sila mag-share. Tapos, sabi ko si Carrie is dito na lang sa dito na lang sa apartment din namin ni i-park. Tapos, tawid na lang sila. Diba? So, ayun. Ewan ko lang. Tingin tayo bukas. Sabi ko, samahan ko siya para makapagtingin-tingin sila. So, yun lang guys. Yung toner na ako. Ating favorite pa rin. Ayan. Na cucumber. Ayan naka-ano naman siya agad. Almost na. 1/4 na agad yung ko. Na gamit ko. Yung nito guys, maganda rin yung tomato serum, tapos yung pomegranate pa. Tama ba yung pronunciation? Maganda rin yun. Iba-iba lang sila ng iba-iba lang sila ng kumbaga flavor, tapos iba-iba din kasi yung yung benefits ng bawat flavor. Ayun, yung cucumber halimbawa is for fades dark circle, reduce puffy eyes, fades freckles, improve complexion, treat sunburn, tighten open pores, and ano ba to? Hindi ko na mabasa yung isa. Sobrang nag-fade na siya. So, ayun. Tapos yung cucumber naman, whitening yun. Gaya din siya ng tomato. So, lahat sila maganda. Tapos yung pinaka-base kasi nila is collagen. So, lahat sila may collagen. Meron na kaming isang variant pala na pure collagen. Yung mga sensitive sa mga may mga extract, may mga tomato extract or vegetable extract. So, ayun. Kaya 4 na variant ito. May pure na collagen, may cucumber, may pomegranate, and then may tomato. So, si tomato lang yung yung pinakasikat ba kumbaga sa 4. Pero lahat sila maganda. Tulad nito, nagustuhan ko siya kasi tinry ko siya ng isang talaga ng hindi lang testing, kundi talagang sinigurado ko maubos ko. And then maganda nga siya. So, ayun. Una kong natry yung tomato And then ito. Pangalawang ko na yan guys. Pangalawang tube ko na yan. So, ayun lang, bukas ako mag-edit kasi last na ngayon yung yung upload ko. So, wala na naman tayong naka-abang na vlog. I mean, naka-upload na ipapublish. So, ayun lang, ang daldal ng lola nyo. See you bukas. Bye! Tulog na si Emma and si Chris. Ayun, tapos baka ipa-review ko na lang si Chris bukas kay Ems after school since milakad na ako. Ayun. So, yun lang. Bye! Saan si Calvo? Ayan. Bye, Daddy. Good night. Good night.